Hey guys, welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na ang notification bell para updated ka sa mga bago kong upload videos. So guys, ang ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-cut ng audio o sound effects para sa ating mga vlog. So umpisan natin ang video na to in 3, 2, 1. So guys, ito na nga pala yung application. Kung makikita nyo dito, ayan. Ayan po yung application na i-download natin para makapag-cut tayo ng mga sound effects na ating kailangan sa pag-YouTube. So, umpisa na natin. So guys, unang-una yung gawin is i-download nyo po yung application na to. I-search nyo lang po ito sa Play Store, Audio MP3 Cutter. Katulad po, kasi po yung akin ay wala pong Play Store dahil Huawei Y6P po ito, ay dito ko po na-download sa Aptoide. So kung wala pa po kayong Aptoide, download nyo lang po yan sa inyong browser. At search nyo lang po yung Audio MP3 Cut or Cutter. So makikita nyo po dito sa baba agad yung ating application. So ito po yung kanyang logo. Wag po kayong malilito dahil yan po ang kanyang logo. Baka iba po yung makita ninyo dyan. So tuturuan ko na kayo kung paano ba mag-cut ng mga sound effects dito. So, pag na-download nyo na po yan, install nyo lang po. So, pagka-open po natin, makikita po natin dyan yung audio, ay trim audio, merge audio, record, then video to audio, mix audio, tag editor, audio converter, and migration. So, marami po kayong mapapipilian. Ang ating gagawin ngayon ay magti-trim. So, trim tag. So, for example po, may na-download na po kayo na sound effects na hindi pa po na-cut. So, ang gagawin nyo lang po, for example, ito. Pakinggan po muna natin. So, marami po siyang sound effects. So, ilan bang sound effects yun? Isa, dalawa, and tatlong sound effects po yun. So for example po, kukunin po natin yung pinakadulo. So ang gagawin nyo lang po, ito sa taas, kung makikita nyo yung pula na yan, iurong nyo lang po papunta dito kung saan nyo ilalagay yung yung pinakauna ng sound effect. For example, yan po. So kung dyan po yan, dyan po mag-umpisa yung tunog. Then yung dulo naman po ito, doon naman po magtatapos yung tunog o ikakat po natin. Ikakat ko po itong isa, yung maliit. Yan. So, sakto po yung kanyang tunog, kaya i-save na po natin yan. So, ang gagawin nyo lang po is ito sa taas, itong trim sa taas, sa gitna. I-click nyo lang po yan. Then, kung gusto nyo pong baguhin yung kanyang pangalan, pwede po. For example po, ilalagay ko po dyan is bell. Yan, sound effects or sound effect. Yan, sound effect. Then, pwede nyo pong gawin, pwede pong i-save sa music or sa inyong mga notification na ringtone or alarm ringtone. So, doon nyo po ilalagay. Depende po sa inyo. Sa akin po, music. So, i-okay na po natin yung music. So, pwede nyo pong i-play yun. Yan, yung kulay green na yan. Oh, yan po yung mga example ng nagawa kong mga sound effects. So, tingnan po natin. Diba ito po, yung pangalan na yun, Bell Sound Effects. Click lang po natin, then i-play natin. So, yun po. Ganun lang po. Gamitin. Sana may natutunan kayo sa tutorial ko ngayon. At please support my channel. At thank you nga pala sa mga nag-subscribe at nag-like ng mga video ko. Maraming salamat po sa inyo.